Okay guys, update tayo ngayon. Dito tayo sa Calawag, Quezon. Ipapakita ko sa inyo ang terminal ng bus Raymond Transportation. Ito ngayon yung terminal ng Raymond ngayon. Sa ngayon, wala pa daw silang biyahe. Manila, Bicol, Bicol to Manila, vice versa. Wala pa daw. Iwan ko kung kailan magkakaroon ng operation ng mga bus ng Raymond. Kaya sa ngayon, pahirapan pa. Halos lahat ng masasakyan mo pauwi ng Bicol, van, saka mahal pa ang pamasahe. Kaya guys, para updated kayo lagi sa mga video ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod na video. Tara guys, samahan nyo ko at titingnan natin ang sitwasyon ngayon dito sa sa Calawag, Quezon, dito sa terminal ng Bus Raymond Terminal.